ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila ay hindi aksidente na nakilala natin ang isang tao. Palaging may dahilan kung bakit sila dumarating o dumadaan sa buhay natin. Pwede silang makapag-iwan ng aral sa atin o tayo mismo ay may malaking parte sa buhay nila. Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Mickey. Ang matalik na kaibigan nila Jed at Trish. Masasaksihan ni Mickey halos lahat ng pinagdaanan sa buhay ng mga kaibigan niya. Magiging karamay siya at sandalan ng mga kaibigan niya. At kahit nagkahiwa-hiwalay na ang kanilang landas, muli silang magkikita-kita sa dulo. At papatunayan nila na lahat ng nabubuong pagkakaibigan ay may malalim na dahilan. Gusto mo na bang malaman ang kwento ng pagkakaibigan ni Mickey, Jed at Trish? Ano nga ba ang nasaksihan ni Mickey? Paano kinaya ni Jed at Trish ang pagsubok na dumating sa kanila? At ano ang malaking papel na gagampanan ni Mickey sa buhay nila? Malalaman natin ang lahat ng pinagdaanan nila dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, naniniwala ako na bawat tao ay may kanya-kanyang ambag sa mundong ito. Kumbaga hindi tayo nabubuhay para lamang sa sarili natin, kung hindi para din sa iba. May malalim na dahilan kung bakit natin nakilala ang mga taong dumarating sa buhay natin. Pwedeng magbigay sila ng aral sa atin o tayo mismo ang magiging saksi sa aral na ibibigay nila sa ibang tao. Isang mapagpalang araw po sa inyo at sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Just call me Mickey. Nagtatrabaho bilang operation manager at alam nyo sa totoo lang ay matagal ko na rin pong gustong sumulat sa inyo. Pero hindi ko alam kung paano ko dapat simulan itong kwento ko. May mga parte kasi ng buhay natin ang masarap pero minsan ay mabigat at masakit balikan. Pero gagawin ko ito dahil naniniwala ako na may aral na maiiwan itong sulat kong ito. Solong anak nga pala ako ng parents ko at pareho silang nagtatrabaho sa abroad. Bata pa lamang ako, si lolo na ang nag-alaga sa akin hanggang sa magdalaga na ako. Namatay siya noong nasa college na ako. Gusto sana ni na mami na tumira ako sa bahay ng tita ko para may nakakasama ako, pero dahil nasa college naman ako, sinabi ko na kaya ko nang alagaan at asikasuhin ang sarili ko. Paminsan-minsan naman ay dumadaan si tita sa bahay para i-check kung maayos lang ako sa bahay. Pero madalas na mag-isa lang talaga ako. Hanggang sa nakilala ko ang dalawang tao na magkakaroon ng malaking parte sa buhay ko, Papa Dudut. Guys, magmerienda muna kayo. Ayan talaga yung kanina ko pa hinihintay. Uy Jed, grabe ka. Mahiya ka naman kay Mickey. Dito na nga tayo gumagawa ng research paper sa bahay niya, tapos makikikain pa talaga tayo. Okay lang yun, Trish. Minsan lang naman ako may makasama dito sa bahay, kaya palagi kayong welcome dito. Oh Trish, narinig mo yun ha? Ayos lang daw kay Mickey, kaya dadamihan ko talaga yung kain ko. Aba, nag-effort yata siya na ipaghanda tayo ng merienda, kaya kailangan sulitin natin to. Ewan ko sa'yo, Jed. Ilalagay ko na dito sa lamesa tong tray ng pagkain natin. Sige Mickey, may space pa naman dito sa table.
Nagtimpla ako ng lemon juice tapos gumawa ako ng chicken sandwich at nagluto ako nitong french fries para sa atin. Merienda pa lang mukhang mabubusog na ako. Hanggang gabi pa naman tayo dito, di ba? Kasi mukhang marami tong kailangan nating asikasuhin para sa research paper natin. Research paper ba talaga natin ang iniisip mo o pagkain na naman? Nasa research paper naman talaga yung concern ko ah. Ikaw talaga palagi mo akong ginajudge. Hindi kita ginajudge. Nagtatanong lang ako. Huwag kayong mag-alala kasi kapag inabot na tayo ng gabi dito, o-order na lang ako ng pagkain natin. Ayun yung gusto kong marinig eh. The best ka talaga kahit kailan, Miki. Uy, tama ka na nga, Jed. Nakakahiya na kay Miki, oh. Ayos lang yun sa akin, Trish. Walang problema kasi gusto ko rin na may nakakasama akong kumain dito sa bahay. Buti hindi ka masyadong nalulungkot dito kasi mag-isa ka lang palagi eh. Oo nga, Miki. Wala ka ba talagang kasama palagi dito sa bahay niyo? Minsan meron. Yung tita ko pumupunta yun dito para kumustahin ako. Pero minsan lang yun, mga 1 beses sa 1 linggo o kaya 3 beses sa 1 buwan. Pero palagi ka namang tinatawagan ng parents mo? Syempre naman, kaya lang may mga oras na hindi ko nasasagot. Malayo kasi ang pagitan ng oras dito sa atin dun sa UK kung saan sila nagtatrabaho. Kaya madalas na kapag may oras sila para sa akin, ako naman yung hindi bakante ang oras. Medyo malungkot din pala ang buhay mo, no? Hindi naman masyado. Oo nga naman. Kita mo nga, ang dami niyang pagkain dito sa bahay nila. Hoy, Jed, kanina ka pa. Ako nang nahihiya para sa'yo dahil sa mga sinasabi mo dyan. Ito naman, nagbibiro lang ako. Gusto ko lang pagaanin tong usapan natin kasi ramdam ko na medyo nalulungkot si Miki ngayon. Uy, hindi naman. Sakto lang. Ang ibig kong sabihin, medyo naninibago lang ako kasi ngayon lang ulit ako nagkaroon ng bisita dito sa bahay. Pero masaya ako, promise. Talaga? Hindi ka naiingayan o nakukulitan sa katakawan ni Jed? Uy Trish, alam mo grabe ka talaga sa akin. Dinamay mo pa talaga yung katakawan ko. Totoo naman kasi, di ba? Alam nyo guys, nakakatuwa kayong dalawa. Buti na lang kayong kasama ko sa group research paper na to. Naku Miki, sobrang natuwa din kami ni Trish na ikaw yung kasama namin sa grupo. Ang dami kasing maarte at mayayabang sa section natin. Sinabi mo pa, Trish. Kaya nga hindi ako masyado nakikipag-usap sa kanila. Napansin ko rin yan, na madalas tahimik ka lang sa klase. Kapag kasi hindi ko feel yung mga tao sa paligid ko, wala akong dahilan para kausapin sila. Pero nung sinabi ng professor natin na tayong 3 magkakasama sa isang grupo, natuwa ako lalo na nang lumapit ka agad kayo sa akin at kinausap ako. Kasi nga excited talaga kami na makausap ka, Miki. At sobrang saya namin ni Jed na tayong 3 magkakasama sa research paper na to. Papadudot mula first year ay kasection ko na sina Jed at Trish pero never kaming naging close na 3. May mga oras na nagngingitian o nagbabatian kami pero madalas na hindi rin naman kami nagpapansina noon. May pagka-introvert din kasi ako kaya tahimik lang din ako sa isang sulok. Ayos lang kahit na walang bumabati, ngumingiti o kumakausap sa akin. Hanggang sa magkasama kami sa isang group research paper noong nasa 2nd semester and 2nd year na kami. Yun din ang naging umpisa ng friendship naming 3. Akala ko pa noong una ay ma-out of place ako sa aming 3. Kasi alam ko na matagal nang magkakaibigan sina Jed at Trish. Pero sa araw pa lang na in-announce ng professor na kaming 3 ang magkakasama, sila na kaagad ang lumapit sa akin pagkatapos ng klase namin na yon. Sinabi kaagad nila na natutuwa silang kaming 3 ang magkakasama sa grupo. Nararamdaman ko naman ang sincerity nila noon kaya kahit ako ay natuwa rin. Pagkatapos ng araw na yon, madalas na kaming magkakasama at masasabi ko na mas lumalim ang friendship naming 3, papadudot. Uy Trish, ang sarap nitong dinala mong chicken pesto ah. Nagustuhan mo? Oo, ang sarap ng sauce tapos ang lambot pa talaga ng chicken chunks. Ikaw bang nagluto nito? Mabuti naman at nagustuhan mo. Oo, akong nagluto niyan. First time ko nga eh.
Nice! Mukhang marami ka ng alam na lutuin talaga. Kasi nung nakaraan, adobo ang dala mo tapos nagdala ka rin ng kaldereta. Ang sarap din ng mga dala mo na yun. Masarap talaga yun kasi mami ni Trish nagluto nun eh. Ay talaga ba? Akala ko si Trish din ang nagluto nun. Kapag mga ganong masarap na ulam, hindi pa yun kaya ng powers ko lutuin. Pero masarap talaga magluto ang mami ko. Sa kanya rin ako natuto, kakapanood ko sa kanya kapag nakatambay ako sa kusina namin. Pero tama naman sinabi ni Mickey na masarap tong chicken pesto na ginawa mo. Kaya ko yatang ubusin kahit 10 container nito eh. Kahit naman anong pagkain yata, kaya mong ubusin, Jed eh. Basta alam ko na luto mo, talagang uubusin ko. Che, ewan ko sa'yo. Bakit parang nagbablush ka, Trish? Ha? Hindi ah. Eto ang face powder ko na may salamin, oh. Tingnan mo kung gaano kapulay ang pisngi mo. Hala, oo nga. Pero hindi naman sobrang pula. Nagulat ako kasi ngayon lang kita nakitang namula ng ganyan. Ganyan talaga yan si Trish kapag kinikilig sa akin. Hoy, ang kapal ng mukha mo, Jed. Aray! Makahampas naman to sa balikat ko. Ikaw kasi. Feeling gwapo ka na naman dyan. Bakit? Hindi ka ba nagagwapuan sa akin? Pero huwag kang mag-alala. Kahit hindi ka nagagwapuan sa akin, hindi magbabago na palagi akong nagagandahan sa'yo. Trish, namumula ka na naman. Ito kasing si Jed eh, nakakainis. Alam mo Trish, para hindi mo napigilin yung kilig mo dyan, sabihin na natin kay Mickey yung totoo. Teka, anong totoo ang sinasabi niyo? Ano Trish, sasabihin na ba natin sa kanya? Ikaw ang bahala. Ayos lang naman sa akin. Medyo naguguluhan ako pero parang alam ko na kung ano to. Talaga? Alam mo na? Oo, na ikaw Trish ang dahilan kung bakit tumabatong si Jed dahil sa mga pagkain na dinadala mo para sa amin. Akala ko naman kung ano nang iniisip mo. Oo nga, akala ko rin kung ano na eh. Ano bang akala nyo kasi? Na iniisip ko na may relasyon kayong dalawa? Eh di ba meron naman talaga? O bakit sabay pa kayong natulala sa akin pareho at hindi makapagsalita dyan? Tama naman yung sinabi ko, di ba? May relasyon kayong dalawa? Paano mo nalaman? Sino nagsabi sa'yo? Walang nagsabi sa akin. Sa kakaibigan niyo ko, di ba? Nahalata ko na kayong dalawa kasi madalas tayong magkakasama. Kaya wala na kayong dapat na itago pa sa akin. Pero okay lang ba kung wala kang pagsasabihan na kahit na sino tungkol sa relasyon namin ni Jed? Oo naman. Relasyon yung dalawa yan at wala akong karapatan na ipagkalat yan sa kahit na sino. Huwag kayong mag-alala, mapagkakatiwalaan niyo ako kasi magkakaibigan tayo. Papadudot kahit noon pa man ay napapansin ko na ang kakaibang closeness ni na Jed at Trish. Hindi pa man kami magkakaibigan ay ramdam ko na kaagad na espesyal ang samahan nilang dalawa. Actually nagulat nga ako nang sabihin nila noong una na magkaibigan lang silang dalawa. Na-guilty pa ako na inisip ko na may something silang dalawa. Pero napansin ko na talaga na hindi lang sila magkaibigan kasi masyadong maasikaso si Jed kay Trish. Sila ang madalas na magkasama bago kami magkita-kita sa umaga at palaging dala ni Jed ang bag ni Trish. Si Trish naman ay madalas na pinagbabaon ng pagkain ni Jed. Naluto raw ng mami niya. May mga oras din na nahuhuli kong nagsusulyapan sila. Kasunod ang mga ngiting nagpipigil ng kilig. At may ilang beses na nakita ko silang magka-holding hands. Pero syempre ayokong pangunahan silang dalawa kaya naging tahimik lamang ako sa pagmamasid sa kanila. At nang umamin nga sila sa akin, hindi na talaga ako nagulat. Dahil naghihintay na lang din ako na sila mismo ang magsabi sa akin ng tungkol sa relasyon nilang dalawa. Papadudot. Papadudot alam ko na galing sa mayamang pamilya si Trish. Abogado ang daddy niya at isa namang businesswoman ang mami niya. Solong anak lang din siya kaya nakafocus ang mga ito sa kanya. Samantalang si Jed naman ay ulila na sa mga magulang at nakikitira lang siya sa bahay ng tita niya
at may scholarship kaya nagawa niyang magpatuloy ng college. Nagsimula daw ang relasyon nila noong nasa third year high school pa lamang sila. Pero noon pa man ay tutol na dito ang mga magulang ni Trish. Hindi dahil sa masyado pa silang mga bata, kung hindi dahil ayaw ng mga magulang ni Trish kay Jed. Alam kasi ng mga ito ang tungkol sa buhay ni Jed at hindi raw ito bagay para sa anak nila. Nang makiusap sila sa akin na huwag ko raw sanang sasabihin sa kahit na sino, ang tungkol sa relasyon nila ay kaagad naman akong sumang-ayon. Wala naman kasi akong karapatan na sabihin sa ibang tao ang tungkol sa kanila at isa pa papadudot ay wala rin naman akong masyadong kinakausap sa university namin kung hindi silang dalawa lang. Sinuportahan ko ang relasyon nilang dalawa at nangako naman sila na hindi nila pababayaan ang pag-aaral nila, papadudot. O Jed, wala pa si Trish? Wala pa. Kanina pa nga ako dito sa kantin eh. Hindi ako sanay na siya yung pinaka-late sa ating tatlo. Ako nga rin eh. Pero tumawag naman siya kanina. Ang sabi niya nasa biyahe na raw siya. Mabuti kung ganun kasi kailangan pa nating mag-review para sa midterm exam natin mamaya. Usapan kasi natin magre-review tayo ng sabay-sabay dito sa kantin ng ganitong oras. Sakto kasi wala pa namang masyadong estudyante dito kapag ganito kaaga. Maya-maya lang nandito na rin yun. Pero alam mo, may napansin ako sa kanya kanina. Ano yun? Napansin ko na parang malungkot yung boses niya. Pakiramdam ko, nag-away na naman sila ng parents niya. Baka naman masama lang ang pakiramdam ni Trish. Ilang taon na kami magkarelasyon. Alam ko kung masama pakiramdam niya o kapag malungkot siya. Alam ko rin kung galing siya sa iyak o nagpipigil para hindi maiyak. Tsaka magkausap kami sa text kagabi. Anong pinag-usapan niyo ni Trish? Tungkol sa mga magulang niya. Masama ang loob niya kasi sinabihan na naman siya ng papa niya tungkol sa akin. Na sa oras daw na malaman nila na may relasyon kaming dalawa, dun na raw siya titira sa lola niya sa Australia. Grabe sila, no? Gusto talaga kayong paglayuin na dalawa? Ganun talaga siguro. Hindi nila ako gusto para kay Trish kasi hindi kami pareho ng estado sa buhay. Sa totoo lang, naiintindihan ko naman sila. Gusto lang nila na mapabuti future ng anak nila. Ang hindi ko lang maintindihan, yung ayaw nila akong bigyan ng pagkakataon na patunayan na seryoso ako sa anak nila. Na mahal ko talaga si Trish, tsaka kahit kailan hindi ko siya sasaktan. Hindi ko man mapantayan yung yaman nila, gagawin ko naman lahat para mabigyan ng maayos na buhay yung unika ihan nila. Ganun ko kamahal si Trish, kahit hindi nila yun nakikita, kahit hindi nila nararamdaman kasi ayaw naman talaga nila sa akin. Uy, Mickey, umiiyak ka ba? Sorry, hindi ko lang mapigilan na malungkot dahil sa mga sinabi mo, Jed. Bakit ka nalulungkot? Masaya naman kami ngayon ni Trish. Masaya nga kayo, pero parang ang dami namang pagsubok sa relasyon yung dalawa. Ganun naman talaga ang buhay, di ba? Hindi pwede na palaging masaya. Bibigyan at bibigyan talaga tayo ng pagsubok para mas tumatag pa tayo. Kaya bilib na bilib ako sa'yo, Jed. Bakit naman? Kasi ang ganda ng pananaw mo sa buhay at sana makita rin yun ng parents ni Trish. Ay, sana nga Mickey. Sana ma-realize din nila na hindi lang pera ang nagpapasaya sa buhay ng tao. Pati na rin yung pakiramdam na kontento at may peace of mind tayo. Minsan ko nang nakilala ang mga magulang ni Trish, Papa Dudut. Hindi ko pa alam noon na may relasyon sila ni Jed. At nagtataka ako kung bakit ako lang ang pinapunta niya noong araw na yon sa bahay nila. May nasikaso kasi kami na may kinalaman sa research paper namin at naalala ko na sa tuwing kailangan naming pumunta sa bahay ni Trish, palaging may dahilan si Jed para hindi sumama. May kailangan pa siyang puntahan, may kailangan na gawin sa bahay, may inutos sa kanya ang tita niya at kung ano-ano pa. Yun pala ay hindi rin talaga siya pwedeng makita ng magulang ni Trish. Naisip ko noon na parang teleserye pala ang love story ng dalawang kaibigan ko. Maala Romeo and Juliet ang peg
at hindi pala ganon kadaling pumasok sa ganong klase ng sitwasyon. Kahit na hindi naman ako kasama sa love story nila ay naging parte ako ng buhay nila. Hindi lang kasi si Jed ang madalas na nagkukwento sa akin kung gaano sila nahihirapan ni Trish sa sitwasyon. Kahit si Trish, may mga oras na umiiyak pa siya habang nagkukwento sa akin. Sinabi ko naman hanggat mahal nila ang isa't isa at alam nilang wala silang masamang ginagawa. Ipagpatuloy lang nila ang relasyon nila. Dahil naniniwala ako na may patutunguhan lahat ng paghihirap at sakripisyo nila, Papa Dudut. Oh, Trish, Jed, anong ginagawa niyo dito sa labas ng bahay namin? Madaling araw na. Miki, pasensya ka na. Pero wala na kasi kaming alam na ibang pwedeng puntahan eh. Teka, bakit may malaking pasaka sa kanang pisngi mo? Naku, mahabang kwento. Mukha nga kasi may dala rin kayong malalaking bag. Ang totoo, tinakas ko si Trish sa bahay nila. Lumayas na ako sa bahay namin, Miki. Plano naming magtana ni Jed, kaya may dala kaming mga gamit. Hala, bakit? Anong nangyari? Teka, pumasok muna kayo. Salamat. May gusto ba kayong kainin o inumin man lang? Salamat pero wag ka na mag-abala. Busog pa naman kami. Di ba, Trish? Oo, Maupo muna tayo dito sa sofa at sabihin niyo sa akin kung ano ba talagang nangyari. sige. Plano na kasi ng papa ni Trish na ipadala siya sa Australia sa susunod na buwan. Ha? Bakit? Kakasimula pa lang ng second semester natin. Alam na kasi nila ang tungkol sa relasyon namin ni Jed. Paano nangyari yun? Nag-iingat naman kayo na hindi nila malaman, di ba? Pinagtatakpan ko pa nga kayo eh. Sino bang nagsabi sa kanila tungkol sa relasyon yung dalawa? Ako? Ikaw, Jed? Teka, naguguluhan ako. Bakit mo sinabi sa kanila? Di ba bawal nga nilang malaman yung tungkol sa inyo? Miki, buntis ako. Buntis ka? Oo. Pumunta ako sa bahay ni na Trish para samahan siya na sabihin sa parents niya yung tungkol sa pagbubuntis niya. Pero galit na galit sila nang malaman nila yung totoo. Kahit ilang beses kong sinabi na pananagutan ko naman si Trish, nagalit pa rin sila sa akin. Kaya ba may pasaka sa pisngi mo? Oo. Sinapak ako ng papa ni Trish. Ayos lang naman sa akin yun kasi alam ko na nagulat sila nung malaman nila na magkakaapo na sila. Nasira kasi yung magagandang plano nila para kay Trish eh. Pero hindi ko naman siya pababayaan. Pananagutan ko siya, pati na yung magiging anak namin. Pero wala eh. Galit na galit pa rin sila sa akin. Pinalayas nila si Jed pagkatapos pinapasok na ako sa kwarto ko. Pero narinig ko na tinawagan ni Papa ang lola ko na nasa Australia. Sabi nila na papupuntahin ka agad nila ako dun sa susunod na linggo. Ayokong umalis ng Pilipinas, Miki. Ayokong malayo at maghiwalay kami ni Jed. Kaya sumama ako sa kanya nang sabihin niyang magtana na kami. Mabuti hindi ka nahuli ng parents mo nang umalis ka ng bahay niyo. Malalim ang tulog nila pareho kapag madaling araw. Ginamit ko ang pagkakataon na yon para makalabas ng bahay. Ay, grabe talaga ang pinagdadaanan ng relasyon yung dalawa. Hindi ko nga alam kung kailan pa matatapos tong mga pagsubok sa buhay namin ni Jed eh. Trish, huwag ka nang umiyak. Baka makasama sa baby natin. Sorry, hindi ko lang mapigilan talaga. Sorry din sa mga sinabi ni na daddy at mami sa'yo kanina sa bahay ah. Ayos lang. Alam ko naman na yun talaga yung iniisip nila sa akin noon pa. Na pera lang ang habol ko sa'yo at wala akong kakayahan na buhayin yung magiging anak natin. Pero patutunayan ko sa kanila na mali sila nang iniisip tungkol sa akin. Thank you, Jed. Basta para sa'yo at sa magiging anak natin, lahat susubukan kong gawin. Pati ako naiiyak ng dahil sa inyong dalawa. Ano nang plano niyong gawin ngayon? Ayun nga, Miki. May kisuyo sana kami na kung ayos lang, dito na muna kami ng ilang araw ni Trish sa bahay mo. Ha? Oo naman, ayos lang.
Walang problema sa akin yun. Hindi rin naman alam ng parents ni Trish ang address ko kaya hindi nila kayo mapupuntahan dito. Thank you, Mickey. Thank you talaga. Wala yun, Trish. Sabi ko naman sa inyo, palaging bukas ang pinto ng bahay ko para sa inyong dalawa. Papadudot na gulat talaga ako nang mapagbuksan ko ng pinto noon sina Trish at Jed. Mas nagulat ako nang sabihin nila sa akin ang dahilan ng pagpunta nila ng madaling araw. Nagkaroon na kaagad ako ng ideya noon dahil alam kong hindi nakakaalis ng bahay si Trish ng ganong oras. At hindi ko inaasahan na sasabihin nila sa akin noon na nagdadalang tao na siya. Mabuti na lang din papadudot at hindi alam ng mga magulang niya ang address ko kaya hindi nila ako napuntahan noon. Sa totoo lang ay naawa din ako sa kanilang dalawa dahil hindi nila deserve ang paghiwalayin sila. Oo, alam ko na hindi rin tama na naging mapusok sila na dahilan para mabuntis si Trish. Pero handa naman si Jed. Napanagutan siya at wala akong nakikitang dahilan para paglayuin pa silang dalawa. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip na patuluyin sila sa bahay ko, papadudot. Papadudot, may 2 linggo ring tumira sa bahay ko sina Jed at Trish. Gusto nilang mag-share sa mga gastos sa pagkain pero hindi ko tinanggap ang perang inabot nila noon. Sinabi ko na itabi nila yon at gamitin para sa kanilang dalawa. Naiiwan sila sa bahay sa tuwing papasok ako sa klase at nag-aasikaso sila ng mga gawain doon. Sa 2 linggo na pamamalagi nila sa bahay ay naramdaman ko ang maayos na pakikisama nila sa akin. Dahil wala akong tinanggap na kahit magkano mula sa kanila. Magkatulong silang dalawa sa paglilinis ng bahay at pagluluto. Sinabi ko na hindi naman nila kailangang gawin yon pero ginawa pa rin nila. Minsan ay hinintay ako ng mga magulang ni Trish sa labas ng university. Tinanong nila kung alam ko kung nasaan sina Jed at Trish. Siyempre ay nag-deny ako at sinabi kong wala akong alam. Nagsinungaling pa ako at sinabi ko na minsang may nabanggit na probinsya si Jed kung saan siya dati nakatira pero hindi ko alam kung anong eksaktong address. Mabuti na lang at mukha namang naniwala sila sa akin. Sinabi ko yon sa 2 kaibigan ko at nag-alala sila na baka mahanap sila ng mga ito at madamay ako sa gulo. Pagkalipas nga ng 2 araw, nagdesisyon na rin silang umalis sa bahay ko. Sinubukan ko pa silang pigilan pero may matutuluyan naman daw sila sa Davao sa bahay ng lola ni Jed. Binigyan ko rin sila ng pera na ayaw pa nilang tanggapin noong una. Pero sinabi ko na kailangan nila yon para sa bagong simula ng buhay nila. Pare-pareho kaming naluha at nagyakapan ng mahigpit bago sila tuluyang umalis sa bahay ko. Mula noon, papadudot ay nag-focus ako sa sariling buhay ko. Noong una ay madalas pa kaming nagkaka-text o tawagan ni na Jed at Trish. Hanggang sa dumalang na rin ang dumalang. At hindi ko napansin na 8 taon na pala kaagad ang lumipas. May maayos na akong trabaho noon nang makatanggap ako ng tawag mula kina Jed at Trish. Sinabi nila na paluwas sila ng Maynila at gusto nila akong dalawin sa bahay. Kaagad naman akong pumayag at sinabi ko na palaging bukas ang pinto ng bahay ko para sa kanila, papadudot. Eto na ang inihanda kong merienda para sa inyo, Jed. Mickey, salamat ah. Ang dami nitong mga hinanda mong pagkain para sa amin. May macaroni salad, maha blanca, empanada, tas may lemon juice pa. Aba, syempre naman. Ngayon na nga lang kayo nakadalaw dito sa bahay kaya ipinaghanda ko talaga kayo ng masarap na merienda. Hindi nga lang akong gumawa ng mga yan kasi baka abutin na tayo ng hapunan kapag nagluto pa ako. Baka nga abutan na talaga kami ng hapunan dito.
Sigurado na marami tayong pagkukwentuhan. Naku, sinabi mo pa. Excited na nga akong marinig ang mga kwento niyo ni Trish. Teka, nasa na ba sila ng anak mo? Ayun sila sa may garden, tuwan-tuwa sa mga halaman mo. Mukhang ang nag-e-enjoy sila dong mag-ina. Mamaya na lang natin tawagin para kumain. Kilala mo naman yan si Trish, mahilig talaga siya sa mga halaman. Kaya tingnan mo, namana rin yun ang anak namin. Oo nga, pati mukha ng anak niyo manang-mana kay Trish. Isa pa yan, wala man lang namana sa akin kahit man lang sana ilong ko. Kopyang-kopya ng anak namin yung buong mukha ni Trish eh. Ayos lang yan, Jed. At least, sigurado na tayong lalaking maganda ang anak niyo. Parang sinabi mo na hindi siya magiging maganda kung ako yung kamukha. Hindi naman sa ganun, pero masigurado tayo kapag si Trish ang kamukha niya. Hindi ka pa rin nagbabago, Mickey. Masyado ka pa rin talagang honest. Siyempre, kaibigan mo ko kaya magiging totoo talaga ako sa mga sasabihin ko sa'yo. Pero in fairness sa'yo ang laki ng pinagbago ng itsura mo. Hindi ka napatpatin sa kabaduy manamit. Uy, di naman ako baduy manamit dati. Ay sorry, baka magkaiba lang talaga tayo ng taste sa pananamit. Grabe ka talaga sa akin kahit kailan. Pero alam mo, tama ka. Marami na rin nagbago sa akin, lalo na sa itsura ko. Ang tagal ko nga rin na walang naging balita sa inyo ni Trish nang tumira na kayo sa Davao. Ang dami rin kasing nangyari sa buhay namin. Alam mo ba na 3 beses muntik na makunan si Trish? Talaga? Hindi ko alam yan. Anong nangyari? Naging sakitin kasi siya. Tapos naubos yung ipon namin nun dahil ilang beses kaming nagpabalik-balik sa ospital. Bakit hindi niyo ako tinawagan? Nahihiya na kasi kami sa'yo. Sa tuwing magkakausap tayo kahit nasa text lang, palagi mo na lang kaming pinapautang. Kasi nga alam ko na kailangan nyo ng pera nung panahong yun. Ayun na nga. Hindi na namin alam kung paano ka pa mababayaran noon kaya hindi na rin kami masyadong nagpaparamdam sa'yo. Pero naging maayos naman si Trish. Kita mo nga ang ganda ng anak namin. Sakitin nga lang. Sabi nga ni Trish na may hika raw ang anak nyo. Oo, kaya hindi rin namin masyadong pinapalabas ng bahay kasi mabilis mapagod kapag naglalaro siya sa labas. Ilang beses rin niyang inaatake ng hika niya sa school kaya nahihirapan siyang mag-concentrate sa pag-aaral. Yun din ang dahilan kung bakit hindi ko na pinapayagan si Trish na magtrabaho. Alam ko na gusto niyang kumita ng sarili niyang pera at usapan naman talaga namin na pareho kami magtatrabaho. Pero pinagbigyan niya ako sa hiling ko na sa bahay na lang siya. Tapos ako na lang ang magtatrabaho para sa aming 3. Mabait naman si Trish at understanding. Alam ko naman na naintindihan niya na gusto mo lang mas matutukan niya ang pag-aalaga sa anak niyo. Oo nga, yan din naman ang nakikita ko sa kanya. Kaya nga masasabi ko na sobrang swerte ko na siya ang napangasawa ko. Kasi palagi niya akong pinagbibigyan sa mga hiling ko. Ibibigay niya yon kasi alam niya na para rin sa inyong 3 ang gusto mong mangyari. At maswerte kayo ni Trish sa isa't isa kasi pinatunayan niyo na hindi kayo nagkamali sa lahat ng desisyon na ginawa niyo sa buhay niyo. Papadudot nakita ko ang malaking pagbabago sa 2 kaibigan ko. Mula sa mga itsura nila, pananamit, pagkilos, pananalita at iba pa. Pero kahit ano pa man ang nagbago, sila pa rin ang mga kaibigan ko. Naluha pa ako habang nagkukwento sila ng mga pinagdaanan nila sa Davao. Hindi naging madali ang lahat pero kinaya nila. Kinaya nilang pareho. Lalo na at hindi pa rin tanggap si Jed ng mga magulang ni Trish. Si Trish naman ay tuluyan ng tinakwil ng mga ito pero ayos lang daw dahil ang mahalaga, masaya at magkasama sila na pamilya. Nagdesisyon na rin sila na sa Maynila na tumira. Pinasok kasi si Jed ng pinsan niya na manager sa isang mall para doon magtrabaho. Doon nagsimula muli ang madalas na komunikasyon ko sa kanila. 1 o 2 beses sa isang linggo ay kasama ko sina Jed, Trish at ang anak nila. Nakita ko na kahit gaano kasimple ang buhay nila, naging sobrang saya naman nilang 3. Pero isang malaking pagsubok ang dumating sa kanila noon. Nang mamatay ang nag-iisang anak nila nang dahil sa dengue, papadudot.
may dala akong paborito mong adobong atay ng manok. Kumain ka na muna. Iwan mo na lang dyan sa mesa yung tray ng pagkain na dala mo, Mickey. Hindi ako nagugutom. Ang sabi ni Jed, kagabi ka pa raw hindi kumakain. Kumain ka na kahit ilang subo lang nitong kanin at ulam. Hindi nga ako nagugutom eh. Iwan mo na lang dyan yung pagkain. Trish, wag mo naman sanang parusahan ang sarili mo. Sino bang may sabing pinarurusahan ko ang sarili ko? Sa kakasalanan ko naman talaga kung bakit nawala ang anak namin ni Jed eh. Wag mong sabihin yan dahil alam mo na hindi totoo yan. Dapat hindi ko binaliwala yung mga sign ng sakit niya. Dapat dinala ko kaagad siya sa ospital bago lumala ang sakit niya. Napakapabaya akong nanay. Sobrang naging walang kwenta akong nanay sa anak namin. Tama na, hindi totoo yung mga sinasabi mo. Hindi mo naiintindihan, Mickey. At walang sino man sa inyong makakaintindi sa akin. Wala. Trish, Mickey, pwede bang lumabas ka na lang muna? Gusto ko lang mapag-isa dito sa kwarto. pero Please, Mickey, iwan mo muna ako. Gusto ko lang mapag-isa muna dito sa kwarto. Huwag kang mag-alala. Hindi ko sasaktan ang sarili ko. sige, nasa sala lang ako kapag kailangan mo ako. Lalabas na ako. Kumusta? Kumain ba siya kahit ilang subo lang? Hindi ayaw niya talaga. Ay, sabi na eh. Hindi pa rin siya kakain. Pinagtimpla nga pala kita ng kape habang hinihintay kita dito sa sala. Alam ko kasi na palalabasin ka rin niya kaagad ng kwarto namin. Upo ka muna. Ayun na nga ang ginawa niya kanina. Gusto niya raw mapag-isa kaya pinalabas niya muna ako. Grabe na yung pag-aalala ko sa kanya, Mickey. Mula kasi nung mailibing yung anak namin, hindi pa siya kumakain ng maayos eh. Si Trish kasi ang palaging kasama ng anak niyo bago siya nagkasakit. Kaya sinisisi niya ang sarili niya sa pagkawala ng anak niyo. Ilang beses ko nang sinabi sa kanya na wala siyang kasalanan. Walang may gusto na madengge yung anak namin. Jed, mas kailangan ka ni Trish ngayon. Kailangan niya ng pagmamahal at pag-unawa mo. Alam ko yun. Pero sana lang maisip niya rin na kailangan ko siya. Kasi hindi lang naman siya ang nawalan ng anak eh. Ako rin. Nawalan din ako ng anak. Napakabigat nitong pinagdaraanan niyo ngayon pero kailangan niyo magpakatatag. Lalo ka na. Yun naman ang ginagawa ko eh. Minsan lang nakakapagod lalo na pag nararamdaman ko na kailangan ko rin ng suporta at pagmamahal ng asawa ko. Kailangan ko rin siya kasi hindi lahat ng oras kaya ko maging matatag. Huwag ka mag-alala ha. Nandito lang ako para sa inyo ni Trish. Ako yung magiging sandalan yung dalawa. Ako yung hindi mapapagod para sa inyo. Salamat, Mickey. Maraming salamat talaga. Papadudot nakita ko ang paghihirap na pinagdaanan ni Jed at Trish mula nang mamatay ang anak nila. Lalo na po si Trish. Siya yung pinaka nanghina sa kanilang dalawa. Sa ilang araw na burol ng anak nila ay walang tigil sa pag-iyak si Trish. At sa araw ng libing nito, halos gusto na niyang sumama sa hukay. Kahit wala pa akong anak ay naiintindihan ko ang nararamdaman niyang bigat. Sa loob halos ng isang taon na nakasama at nakilala ko ang anak nila, nakita ko kung gaano ito kalambing at kabait na bata. Nakita ko kung gaano nila kamahal ang nag-iisang anak nila. At naging saksi ako sa halos pagbagsak nila dahil sa pagkawala nito. Kaya naman ginawa ko ang lahat para maramdaman nila ang suporta at presensya ko. Na nasa tabi lang nila ako at hindi ko sila iiwanan kahit ano pa man ang mangyari. Halos doon ako tumira sa bahay nila pagkatapos ng libing ng anak nila. Gusto kong masigurado na maayos sila lalo na si Trish, Papa Dudut.
Papadudot malaki ang naging paghanga ko sa katatagan ng dalawang kaibigan ko, lalo na ni Jed. Kasi sa mga sumunod na buwan na nawala ang anak nila, si Trish talagang naging mas mahina. Pero ginawa lahat ni Jed ang paraan para maging matatag siya sa harapan ni Trish. Kapag magkakasama kaming tatlo, nakikita ko kung gaano katamlay si Trish. Si Jed naman ay madalas na nagpapatawa para lang gumaan ang paligid namin. Pero kapag kaming dalawa na lang ni Jed ang magkausap ay naluluha siya habang nagkukwento na kahit siya ay hirap na sa pagkawala ng anak nila. Mabuti na lamang pagkalipas ng ilang buwan ay nakita ko ang unti-unting panunumbalik ng sigla ni Trish. Madalas na siyang sumasama sa akin sa tuwing niyayaya ko siyang manood ng sine o kumain kami sa labas. Nakikita ko na ulit siyang ngumingiti at naririnig ko na ulit ang mga tawa niya. Pero kung kailan parang nanunumbalik na ulit ang saya, sa kanilang pagsasama ay muli silang sinubok ng mabigat na problema. Nang malaman namin na may kidney failure si Jed at mabilis na lumala ang sakit niya, papadudot. Kumusta na ang pakiramdam mo, Jed? Eto, ayos naman, tsaka confident na pogi pa rin hanggang ngayon. Kaya naman bilib talaga ako sa'yo kasi ang lakas ng fighting spirit mo. Lumalakas rin tuloy ang hangin dito sa kwarto mo. Ganun talaga. Kasi yun lang naman ang meron ako, fighting spirit. Hindi ko na yun hahayaan na mawala sa akin. Tama ka naman sa sinabi mo, Jed. Pero sorry kung ngayon lang ulit ako nakadalaw dito sa bahay nyo. Natambakan kasi ako ng trabaho. Ano ka ba? Okay lang yun. Pero congrats nga pala sa promotion mo ha. Naks naman. 2 beses ka nang napopromote ngayong taon ha. Salamat. Ang totoo, nagulat din ako kasi hindi naman ako nag-apply sa mas mataas na posisyon sa opisina namin. Nagkataon na biglang nag-resign yung operation manager namin at ako agad ang pinalit nila dun. Nakita kasi nila kung gaano ka kasipag pagdating sa trabaho mo. Ayoko kasi nang natatambakan talaga ng ginagawa sa opisina. Pero mula nung i-promote nila ako bilang operation manager, ayun, hindi na naubos-ubos ang trabaho ko. Huwag mo ring aabusuin yung sarili mo ha. Sige ka, baka matulad ka sa akin. Uy, grabe ka naman. Ano ba yung sinasabi mo? Totoo naman kasi na dahil sa pagtatrabaho ko ng husto, hindi ko napansin na may sign na pala ako ng kidney failure. Dapat naging maingat ako sa katawan ko kasi yun ang kinamatay ng tatay ko noon eh. Pero ayos lang. At least alam ko na nagawa ko yung responsibilidad ko bilang padre de pamilya. Noon pa man, alam kong magiging mabuti kang tatay sa magiging anak niyo ni Trish. Kaya nga sobrang support ako sa relasyon yung dalawa, di ba? Kasi nakita ko kung gaano mo siya kamahal. Yung tipong kahit nakikita kong nahihirapan ka na, hindi ka pa rin sumusuko. Sabi nga nila, kapag mahal mo, hindi mo susukuan. Kahit pagod ka na, hindi ka bibitaw. Pero alam mo, na-realize ko Miki na kahit gaano mo ka gustong ilaban ang isang bagay, darating pa rin talaga sa punto na kailangan mong bumitaw eh. Jed! Ayoko naman talagang sumuko. Pero anong magagawa ko kung yung katawan ko na mismo yung sumusuko? Akala ko ba, lalaban tayo ni na Trish hanggang dulo? Hindi pa naman ako bumibitaw, di ba? Kaya lang, hindi ko alam kung hanggang kailan ko pa kayang lumaban eh. Nakakainis nga. Dahil kung kailan nagiging maayos na ulit yung pagsasama namin ni Trish, tsaka pa nangyari sa akin to. Miki, ikaw nang bahala sa kanya ha. Tama na nga, Jade. Hindi mo naman kailangang ihabilin sa akin si Trish kasi matagal pa tayong magkakasama. Hindi tayo sigurado dun. Panay ka naman biro, hindi naman nakakatawa. Sabi naman kasi sa'yo hindi ako nagbibiro eh. Alam ko na hindi rin to magiging madali sa'yo. Pero ikaw lang kasi yung maaasahan ko eh kapag wala na. Tama na, please. Hindi ka mawawala, Jed. Lalaban tayo. Sasamahan ko kayo ni Trish na lumaban hanggang dulo. Kaya lumaban ka rin, please.
Lumaban ka para sa amin ni Trish. Oo. Oo, lalaban ako. Lalaban ako hanggang dulo. Papadudod si Jed na yata ang isa sa mga pinakamatatag na taong nakilala ko. Nangihina na siya pero wala siyang ibang bukang bibig kung hindi si Trish. Sobra siyang nag-alala dito sa oras na hindi na niya kayanin ang sakit niya at mawala na siya. Ayokong mangyari yon kasi ayokong maiwan na nag-iisa si Trish. Alam ko kung gaano mahihirapan ang kaibigan ko. Pero masyadong naging mabilis sa mga pangyayari. Ilang buwan lang ang lumipas ay tuluyan na rin kaming iniwanan ni Jed. Pero sa ilang araw na burol ni Jed, minsan ko lang nakita na umiyak si Trish. Tahimik lang at palaging may pilit na ngiti sa mga labi niya. Pagkatapos ng trabaho ko sa opisina, kagad akong dumiretso sa kanya hanggang sa mailibing na si Jed. Halos araw-araw pa rin akong nandoon sa bahay nila. Sinabi sa akin ni Trish na hindi ko na siya kailangang alalahanin pa dahil kaya niya ang sarili niya. Ayaw niya rin na malungkot si Jed kaya susubukan niyang tulungan ng sarili niya. Naging maayos ang lahat sa umpisa, Papa Dudut. Nagtrabaho na rin si Trish at isang beses sa isang linggo ay nagkikita kami para mag-catch up. Nakita ko kung paano siya pilit na nagpapakatatag. Pero hindi ko inaasahan na maaga ring darating ang dulo para sa kanya. Isang taon nang lumipas ay na-diagnose siya na may colon cancer stage 3 na kaagad na umakyat sa stage 4, Papa Dudut. Trish, may dala akong tsyesa para sa'yo. Paborito mo to, di ba? Oo, naaalala mo pa pala. Syempre naman. Kasi hanggang ngayon, natatawa pa rin ako kapag naaalala ko yung kinuwento ni Jed noon tungkol sa tsyesa. Bakit parang hindi ko alam? Yung isang buong araw daw siyang pumunta sa iba't ibang palengke para lang makahanap ng tsyesa. Kasi yan daw yung palagi mong nire-request mula nang makauwi kayo ng probinsya nung nagbubuntis ka pa lang. Ah, oo. Naalala ko nga yun. Hirap na hirap talaga siyang maghanap ng tsyesa nung nandun na kami. Isang buwan ko rin yatang pinaglihian yun. Sabi nga niya, kung naglilihi pa rin daw ako ng sumunod na buwan, magtatanim na raw siya ng puno ng tsyesa sa may likod ng bahay na tinitirhan namin. Sabi nga rin niya, kahit hindi siya mahilig sa halaman, pag-aaralan niya kung paano magtanim. Para daw hindi na siya nahihirapan na maghanap ng tsyesa para sa'yo kapag may sarili na kayong puno nito. Pero nakakatuwa talaga si Jed, no? Lahat handa niyang gawin para sa'yo. Para sa amin ng anak namin. Palagi nga niya kaming inuuna kaysa sa sarili niya. Lalo na nung mga panahon na sobrang naghihirap kami nun sa Davao. Ang dami niyang naging sakripisyo. Kapag may uwi siyang pagkain galing sa trabaho, kami lang dalawa ng anak ko ang kumakain kasi tapos na raw siyang kumain sa trabaho. Tapos nalaman ko na hindi niya pala kinakain yung parte niya ng pagkain para maiuwi sa amin. Pumapasok siya na halos kapilang ang laman ng tiyan niya at umuuwi na tubig lang ang bumubusog sa kanya sa buong maghapon. Kung hindi pa yun nakwento ng isang katrabaho niya sa akin, hindi ko malalaman. Sobrang bait kasi talaga ni Jed. Saka mahal na mahal niya kayo kaya niya nagawa lahat ng yun para sa inyo. Maswerte talaga ako na siya yung lalaking pinili ng puso ko na mahalin. Kasi wala siyang ibang pinaramdam sa akin kung hindi puro pagmamahal. Maswerte kayo na nakita niyo ang isa't isa. Pero alam mo kung sino talaga ang pinakaswerte? Kami ni Jed. Kasi naging kaibigan ka namin. Uy, grabe, hindi naman. Yun din ang madalas na sinasabi ni Jed nung nabubuhay pa siya, Mickey. Sobrang swerte namin na sa dinami-rami ng mga kaklase natin noon, ikaw yung nakasama namin sa research paper
Ikaw yung naging kaibigan namin at kauna-unahang nakaalam ng tungkol sa relasyon naming dalawa. Ang tagal na rin pala nating magkaibigan. Sobra. Nasaksihan mo ang lahat ng kaganapan sa buhay namin ni Jed at ng anak namin. Oo, ako yung naging witness sa napakagandang life story nyo. Alam mo minsan, naiisip ko na kaya ka siguro namin nakilala kasi magiging maikli lang talaga ang buhay namin ni Jed at ng anak namin. Ano ba yung sinasabi mo, Trish? May point naman ako, di ba? Na-witness mo lahat ng pinagdaanan namin ni Jed. Nakatadhana na talaga na makilala ka namin. Kasi kahit maikli lang ang panahon namin sa mundo na to, at least may isang tao na nakakita kung gaano kami naging masaya na sa kabila ng mga pagsubok na binigay sa amin ng Diyos, magkakasama pa rin kaming tatlo ni Jed at ng anak namin hanggang dulo. Trish, tama na nga. Huwag ka nang magsalita ng ganyan. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko pa kakayanin tong sakit ko. At bago ko pa sila makasama, gusto kong magpasalamat sa iyo, Mickey. Salamat kasi nakilala kita. Nakilala ka namin ni Jed. Salamat sa ilang taon na pagkakaibigan natin. Trish, lalaban pa tayo, di ba? Maraming taon pa tayong magkakasama. Marami pa tayong kukulayan ng mga plano. I'm sorry, Mickey. Pero sa totoo lang, napapagod na kasi ako. At ang totoo, gusto ko na ring makasama ang asawa at anak ko. Hindi ako sumusuko, pero tanggap ko na kung hanggang san lang talaga ako. Pero salamat, Mickey. Salamat sa pagsama sa kwento ng buhay namin ni Jed. Salamat sa lahat. Papadudot pakiramdam ko literal na binagsakan ako ng mundo sa sobrang bigat na nararamdaman ko nang nalaman ko na may stage 3 cancer si Trish. Hindi ako makapaniwala kasi akala ko ay tapos na ang pagsubok sa buhay niya. Kahit paano, natutuwa akong makita siyang pilit na nagpapakatatag para sa sarili niya. At kung kailan umaasa na ako na magiging maayos na ang lahat ay saka ko pa malalaman ang tungkol sa sakit niya. Ako ang kasama ni Trish sa lahat ng check-up at therapy niya. Sa bawat oras na magkasama kami, palagi lang siyang nakangiti. Pinapakita niya sa akin na pilit niyang kinakaya lahat ng pinagdadaanan niya noon. Awang-awa ako sa kanya habang nakikita ko yung unti-unting pagpayat at panghihina ng katawan niya. Pati na rin ang pagkalagas ng buhok niya. Nagkaayos na rin si Trish at ang mga magulang niya kaya ang mga ito na ang gumastos para sa lahat ng pagpapa-ospital niya. Pilit kaming lumaban para gumaling si Trish. Pilit na lumaban si Trish at nakita ko yung lahat. Pero may mga bagay talaga na kahit gaano natin igapang at ilaban papadudot ay hindi natin makukuha ang gusto nating resulta. Kagaya na lamang ng buhay ni Trish. Bumitaw din siya noon pero bago siya bumitaw, labis siyang nagpasalamat sa akin sa pagkakaibigan na meron kami sa lahat ng naitulong ko sa kanila ni Jed. Sinabi niya na sana'y kung totoo man ang reincarnation ay magtatagpo ulit ang mga landas namin at magiging magkaibigan ulit kaming tatlo. Papadudot sa totoo lang ay hirap ako na gawin ang sulat na ito pero masaya pa rin ako na nagawa ko po itong tapusin. Oo, malungkot pa rin ako dahil sa pagkawala ng mga kaibigan ko. Pero kahit na ilang taon na ang nakakalipas. Tapos ang tragic pa kasi bago sila nawala. Nakasama ko pa sila ng matagal. Pinakita sa akin kung paano dumaan sa mga pagsubok ang relasyon ni Trish at Jed. Kung paano sila nagsimulang bumuo ng pamilya at naging masaya sa simpleng pamumuhay hanggang sa isa-isa silang mawala sa mundong ito.
Pero kahit na hindi ko na sila nakakasama, alam kong naiwan ang pagmamahal nila sa akin. Malaki ang naging parte nila sa buhay ko na kahit kailan ay hindi na magbabago. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbabasa ng sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mickey. Maraming salamat Mickey sa pagsulat mo dito sa aming programa na Barangay Love Stories. Ramdam ko na maraming kabarangay natin ang nagpupunas ng mga luha ngayon dahil sa kwento na ibinahagi mo ngayong tanghali. Hindi kasi talaga naging madali ang pinagdaanan ng mga kaibigan mo at naging saksi ka sa lahat ng mga pagsubok na yon sa buhay nila. Pero lahat ng masaya, magaan at mabibigat na pangyayari sa buhay natin ay palaging may dahilan. Isa siguro sa mga dahilan kung bakit nangyari na masaksihan mo ang lahat ng pinagdaanan nila ay para maisulat mo ang kwento ng buhay nila at maibahagi sa ating programa. Dahil naniniwala ako na malaki ang inspirasyon na naiwan mo sa mga kabarangay natin ngayong araw na ito, sa mga oras na ito. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi porke magulang na tayo ay palagi tayong nasa tama. Minsan ay hindi rin naman masama na makinig tayo sa mga anak natin o mas bata sa atin. Ikaw ang kabarangay, paano mo na ipapakita na isa kang mabuting magulang? Dear Papa Dudut, hello sa inyo at sa mga kabarangay nating avid listener ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Sanvi, 33 years old, taga Cainta Rizal at isang stay-at-home wife. Meron kaming dalawang anak ng Mr. Kong si Kenneth, isang 12 years old na lalaki at isang 6 months old na babae. Nagtatrabaho sa isang private company sa Pasig ang asawa ko, samantalang ako naman ay nag-aalaga ng mga anak namin. Pero ngayong papalapit na ang Pasko, ang pinagkakabalahan ko ay ang pagko-customize ng mga pandekораsyong Christmas tree na gawa sa fuzzy wires. Nagsimula lang yon sa hobby hanggang sa naisipan ko na ring ibenta. Marami kasing nagagandahan at nagsasabi sa akin na talentado raw ako. Kaya naman naging inspirasyon ko yon para inegosyo ang hobby ko. Bagay na nakakatulong namang pandagdag sa aming mga gastusin sa bahay. Mabuti na lamang dahil suportado ako ng mister ko, kaya naman masayang masaya ko. Naisip ko na siguro ang pagkakaroon ng mabuting asawa at buong pamilya ang gantimpala ko matapos kong pagdaanan ang masalimuot na karanasan sa dati kong kinakasama na siyang tatay ng panganay ko. Good morning, sweetheart. Gising na. Nakapagluto na ako ng almusal. Nagluto ka na? Naku, anong oras na pala? Sabado naman ngayon. Rest day ko, kaya ako na ang nagluto. Buti naman, kasi hindi pala ako nagising sa alarm clock ko. Tapos nawala pa sa isip ko yung araw ngayon. Kaya nga, pero ayos lang. Buong linggo mo na rin kaming inaasikaso ng mga anak natin. Ako sa trabaho. Yung panganay natin pagpapasok sa school. Tapos may inaalagaan ka pang bunso natin. Wala yun. Masaya naman akong napagsisilbihan ko kayo ng mga bata bilang asawa at nanay sa bahay na to. Kahit nakakapagod, masayang masaya ang puso ko. Pakiramdam ko, kumpleto ko.
Maalagaan ko lang kayo na maayos. Pero wag mo rin kalimutan na dapat inaalagaan mo rin ang sarili mo. At ako rin, gusto rin kitang alagaan kaya tuwing rest day ko, ako naman ang kikilos sa bahay natin para kahit paano makapagpahinga ka. Thank you, sweetheart. Walang anuman. Hindi mo alam kung gaano ako kaswerte sa'yo. Kasi simula nang dumating ka sa buhay namin ng anak ko, nagbago na talaga ang lahat. Paanong nagbago? Yun bang mas naramdaman ko yung halaga ko bilang babae, bilang nanay. Kasi lagi mo rin yung pinaparamdam sa akin. At hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa anak ko nung ituring mo siya na parang nanggaling din sa'yo. Anak ko na rin ang anak mo, sweetheart. At mahal ko siya katulad ng pagmamahal ko sa anak nating babae. Tungkol naman dun sa turing ko sa'yo, syempre deserve mo yun. Kasi asawa kita. Mahalaga ka sa akin. Kasama na dun yung pangangailangan mo at nararamdaman mo. Kaya nga nasabi kong swerte ako kasi nakilala kita. Akala ko kasi noon, wala na magmamahal sa akin. Dahil lang may anak ka na sa una mong kinasama? Oo. At dahil na rin, nagkaroon ako ng toxic na kinasama. Lagi kasing sinasabi sa akin ng nanay ko na wala na raw magkakagusto sa akin nung nakipaghiwalay na ako sa tatay ng panganay ko. Diba nakwento ko naman sa'yo yun? Oo. At sobra naman ang nanay mo para sabihin sa'yo ang bagay na yun. Ewan ko ba? Sarili ko pa namang ina pero ang baba ng tingin sa akin. Alam mong hindi totoo yun. Para sa akin, kapantay kita. Salamat kasi minahal mo ko at tinatrato ng mabuti. Kaya nga pangako ko, gagawin ko ang lahat para maging mas maayos tong pamilya natin. At gagawin ko rin ang lahat para maging mabuting padre de pamilya. Itataguyod ko kayo ng mga anak natin hanggang sa uling hininga ko. Katulad nung sinumpaan ko sa altar nung pinakasalan kita. Oo, naalala ko na iyak ka pa nga nun habang sinasabi yung vow mo. Sino ba namang hindi maiiyak? Napakasalan ko na yung babaeng mahal na mahal ko. Oh, ikaw masyado mo akong pinapakilig ngayong umaga. Hindi lang kita ngayong umaga pakikiligin, kundi araw-araw. Naku, ang mister ko talagang napakagwapo sa lahat. At ang misis kong bolera. Sinong bolera? Hindi ako bolera. Nagsasabi lang ako ng totoo. Alam ko naman yun. Binibiro lang kita. Pero tara na. Kasi baka lumamig na yung almusal natin. Nagluto pa naman ako ng paborito mong tapsilog. At sakto kumakalam na ang sikmura ko. Ano pang iniintay natin? Halika na para makapag-almusal na tayo. Tulog pa naman si baby kaya makakakain tayo ng tuloy-tuloy. Mga padudod, hindi lang ako swerte sa asawa kong si Kenneth kundi mapalad ako. Nagkakilala kami sa isang church service at nagkapalagayan ng loob. Pero bago yon, may dati na akong kinakasama na siyang tatay ng panganay kong lalaki. Sa kanya ko naranasan na pisikalin at abusuhin sa pamamagitan ng mga salita. Hindi ko siya magawang hiwalayan noon dahil tinanim ng nanay ko sa isipan ko na kasalanan ko kaya lagi nagagalit sa akin ang dati kong kinakasama. Pero sadyang mainitin talaga ang ulo niya at sinusulsulan ang nanay ko para kampihan siya. Ang hirap lalo na at wala akong trabaho noon at nakatira pa kami sa poder ng nanay ko. Noong nagkalakas ako ng loob na makipaghiwalay sa kanya ay humingi ako ng tulong sa tiyaheng kong nasa Binangonan, Rizal. Ipinasok niya ako ng trabaho sa kakilala niyang naghahanap ng tindera sa bakery habang siya naman ang tumitingin sa anak kong 3 taong gulang ng mga panahong yon. Hindi nagtagal, nakaipon ako para may taguyod ang anak ko kahit na mag-isa lamang ako. Tapos ay doon ko nabalitaan na inatake sa puso ang dati kong kinakasama at namatay. Taong 2023 na magkakilala kami ni Kenneth at pagkalipas ng 4 na buwan ay nagpakasal na kami. Bagay na noong unang nalaman ng nanay ko ay hindi niya ikinatuwa. Pero nitong August 2024 lang ay nagsabi ang nanay ko na makikituloy muna sa bahay namin mag-asawa para magbakasyon. Taga-Pasig kasi sila ng kinakasama niya at umuwi raw ito sa probinsya nila sa Ilocos Norte dahil namatay ang nanay nito.
Ayaw ko sanang pumayag dahil hindi maayos ang relasyon namin sa isa't isa ng nanay ko, pero kinumbinsi ako ng asawa ko na baka pagkakataon na yon upang magkasundo kami. Sa huli, pinagpakasyon na nga namin ng ilang araw si Nanay Dolores sa bahay namin para makasama naman niya ang kanyang mga apo. Wow! Ang ganda pala talaga nitong bahay niyo ng asawa mo, no? Hindi ganun kalaki pero maayos na rin kumpara sa tinitira namin ng tatay-tatayan niyo. Salamat po, Nay. Pero hula ko, asawa mo lang talaga gumastos para maging ganito kaganda yung bahay niyo. Kasi wala ka namang pera eh. Wala kang mayaambag. Hindi naman po sa ganun. Anong hindi naman sa ganun eh? Ang liit lang kaya ng sinusweldo mo dun sa pinagtatrabahuhan mong bakery nung araw? Kulang na kulang pa nga yung sa pang-araw-araw nyo ng anak mo. Buti na lang talaga nakilala mo si Kenneth kasi ngayon, meron na kayong natitirhan na maayos at magandang bahay ng panganay mo, Sanvi. Hindi naman po lahat inaasa ko sa asawa ko. Lalo ngayon na may pinagkakakitaan ako kahit paano. Alin, yung paggawa mo ng mga basurang yan? Kalat lang naman yan dito sa maganda nyong bahay. Hindi po kalat yan. Napagkakakitaan ko po yan. Basta para sa akin kalat lang yan. Buti hindi nagagalit sa iyo yung asawa mo. Hindi po. Tsaka suportado ako ni Kenneth sa mga bagay na ginagawa ko. Ang sabihin mo, kaartehan mo lang yan. Sino pa bang bibili ng mga ganyan marami namang binibentang mas maayos yung materyales kaysa sa gawa mo. Wala naman pong ginagawa sa inyo yung mga fuzzy wire decorations ko Kaya bakit niyo po sila pinag-iinitan? Hindi ka ba nakikinig? Kalat lang kasi. Masakit sa mata, tsaka mukhang mabilis naman masira. Kaya ako nga nasabi na marami naman dyan na mas maayos yung materyales na ginamit. Mas matibay kumpara sa mga ganyan mo. Nandun na po tayo. Pero meron naman nakaka-appreciate ang mga gawa ko. Yung mga katrabaho nga ni Kenneth bumili na sa akin. Pinandesign nila sa mga table nila. Yung iba, nagsabi na magpapagawa pa raw ng pandekorasyon nila sa Pasko. Tsaka maganda sa mga produkto ko nagsimula lang sa hobby. Tapos ngayon pinagkakakitaan ko na. Hindi rin naman po madaling gumawa ng ganyan. Parang pagkukrochet at pagbuburda, inaaral din. Nako, madali lang naman mag-crochet at magburda. Tinuturo na yan nung elementary kaya alam kong kayang-kaya ko rin yung ginagawa mo. Pero ayokong gawin kasi nga di naman ganoon kaganda. Lalo na yung mga gawa mo kaya katakataka kung paano ka nakabenta. Ay, hulaan ko. Siguro naawa lang sa yung mga katrabaho ng asawa mo kaya napilitan silang bumili ng mga produkto mo, no? Tama, ganun nga yun kasi nahihiya silang tumanggi at magsabi na pangit naman talaga at aksaya sa pera. Sobra naman po kayong makapagsalita. Hindi naman po ganun yung feedback nila sa gawa ko. Nahihiya nga lang magsabi ng totoo, di ba? Pero kung ako sila, hindi ako mahihiya. Ngayon pa nga lang na nakikita ko, napapangitan na ako at hindi ako nahihiyang sabihin sa'yo. Alam nyo, kung wala kayong magandang sasabihin, huwag nyo nalang pagdiskitahan yung mga gawa ko. Bakit? Sumasama loob mo? Opo. Yan naman kasi hirap sa'yo. Nasabihan ka lang ng totoo, naging balat sibuyas ka na. Alam mo, dapat sa edad mong yan ngayon, hindi ka na ganyan mag-isip Wala naman pong problema yung pag-iisip ko. Normal na reaction po yung maging balat sibuyas. Lalo na sarili ko pa talagang nanay, yung nanglalait sa mga gawa ko. Kaya nga po kung napapangitan kayo, wag nyo na lang sabihin kasi hindi rin naman nakakatulong. Hirap sa'yo, hindi ka marunong tumanggap ng totoo. Magkaiba po ang pagsasabi ng totoo sa pang-iinsulto. Ay, ano sabi mo? Aba, napakabastos mo naman yata sumagot, Sanvi. Papadudot may ugali talaga ang nanay at karamihan sa mga kamag-anak namin ay hindi niya kasundo. Masyado kasi siyang arogante at mataas ang tingin sa kanyang sarili. Gusto rin niya lagi siyang nasusunod. Kung anong sinasabi niya, yun ang gusto niyang paniwalaan namin. Higit sa lahat ay hindi rin siya tumatanggap ng payo o opinyon mula sa ibang tao. Kaya nga alanganin ako sa kahilingan ng mister ko na pumayag pagbakasyonin ang nanay sa bahay pansamantala. Pero dahil gusto ng mister ko na magkabati kami ay sumang-ayon na lamang ako.
Mahal ko naman ang nanay ko. Kahit naman may mga bagay kaming hindi pinagkakasunduan ay siya pa rin ang inang nagsilang sa akin sa mundong ito. Iginagalang ko siya ngunit hanggat maaari ayoko nang magkaroon ng kaugnayan pa sa kanya. Na-realize ko kasi na tahimik ang buhay namin ng anak ko noong umalis kami sa poder niya. Pero ngayon, Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, meron akong nakababatang kapatid na babae at maliit pa lamang kami ay hindi na talaga maayos ang turing sa amin ng nanay. Masyado siyang dominante sa pamamahay namin at lumala pa yon noong nakilala niya ang stepfather namin. Hindi nagtagal ay nahawaan siya nito ng bisyo. Kaya mas naging bayolente siya sa amin ng kapatid ko. Lagi niya kaming pinapagalitan, pinapahiya, sinisigawan at sinasaktan. Kaya naman ginusto namin noon na makaalis sa poder nila. Kaya lang ay hindi rin naging mabuti ang kapalaran ko matapos akong mabuntis ng tatay ng panganay ko. Sinabi ko sa sarili ko na hindi ko ipaparanas sa mga anak ko ang karanasan ko sa aming nanay. Kasi ang mga magulang dapat ang pangunahing nagpoprotekta sa mga anak nila. Pero sa kaso ko ay kabaligtaran ang nangyari. Ilang beses ko noong tinanong ang Diyos kung bakit hindi kami mahal ng nanay namin pero wala naman akong nakuhang sagot. Sa pagtanda ko ay tinanggap ko na lamang na hindi lahat ng magulang ay nagiging mabuting magulang sa mga anak nila. At sa pagpapatuloy ng pagtira ng nanay ko sa bahay namin, ay pakiramdam ko ay nagsimula na naman ang kalbaryo ko, papadudot. Nay, ano pa nangyari? Tinatanong mo pa ay nakita mo nang nabasag tong vase, di ba? Hala, regalo po sa akin yan ng biyenan ko. O ano naman ngayon? Ayos lang yan mabasag kasi pangit naman. Anong ayos lang kasi pangit naman? Hindi ba kayo nakikinig? Regalo sa akin yan ng nanay ni Kenneth, tapos binasag nyo lang. Eh bakit mo ko pinagtataasan ng boses? Nanay mo ko, pinapaalala ko lang sa'yo. Hindi ko naman nakakalimutan yun, pero nakakainis yung ginawa nyo. Hindi ko naman sinasadyang mabasag yan eh. Nagpupunas lang naman ako ng mga figurine mo rito tapos dumulas yan sa kamay ko. Ayun, nabasag. Pero sabi ko nga, ayos lang kasi hindi naman magandang taste ng biyena mo sa mga vase. Hindi nga po ayos yan kasi mahalaga sa akin yung vase na yan. Mahirap po bang intindihin yun? Oo, para mag-react ka ng ganyan. Palibhasa wala kayong pagpapahalaga sa mga bagay na binibigay sa inyo eh. Kaya ganyan kayo magsalita. Anong wala? Mahalaga sa akin pag maganda at mamahalin yung isang bagay. Yun lang talaga ang mahalaga sa inyo? Hindi yung nagbigay at yung iniisip nung nagbigay? Eh ano naman pakialam ko sa iniisip nila? Kung mahalaga ako sa kanila, may halaga rin yung bagay na ibibigay nila. Hindi na ako magtataka kung bakit wala nagbibigay sa inyo. At bakit? Kasi hindi kayo marunong maka-appreciate. Sumusobra ka na talagang babae ka. Baka nakakalimutan mong vase lang naman yung nabasag ko pero kung makapagsalita ka akala mo nabasag ko na yung pinakamahal na vase sa mundo? Eh mukha lang naman yung mumurahing tingnan. Baka kapag pinakita ko sa inyo kung saan nila binili yan lumuwa yung mata nyo sa presyo. Baka sabi kayo ng mumurahin at pangit, akala nyo kung sino kayo. Siguro kung nagsorry na lang kayo nung nabasag nyo, baka mapatawad ko pa kayo. Kaso hindi Nagmalaki pa kayo at ang insulto ng regalo ng iba. Hindi yun pang-iinsulto, pagsasabi lang ng totoo. Ilang beses ko na po bang sinabi na kapag hindi maganda yung sasabihin nyo, wag na lang kayo magsalita. Kasi nakakasakit kayo ng damdamin. Tapos pag nasaktan nyo yung tao, sasabihin nyo balat sibuyas. Ewan ko sa inyo, Nay. Para kayong walang damdamin. Mahalaga lang sa inyo yung nararamdaman nyo. Ay nako, hindi ka na nga nagpasalamat sa paglilinis ko rito sa bahay nyo. Nakuha mo pa akong pagsalitaan ng ganyan? Wala kang respeto. Kayo nga hindi nagsorry nung nabasag niyo yung regalo sa akin ng biyanan ko. Nilait-lait niyo pa. Nakakainis naman. Wala rin palang kwenta yung pagkukusa akong maglinis kung hindi rin ako makakatanggap ng pakonsuelo man lang sa'yo. Tsaka na nga, ikaw na rin maglinis ng nabasag na vase at magtuloy ng ginagawa ko. Napakawalang utang na loob mo. Ay,
Kahit kailan talaga ang tigas ng ulo ng nanay ko. Papa Dudut, hindi naman marumi ang bahay namin para linisin ni nanay. Pero na-appreciate ko naman yung ginawa niya maliban na lamang noong nabasag na niya ang vase na regalo sa akin ng biyanan ko. Tapos ay hindi pa maganda ang mga naging komento niya rito imbes na humingi ng dispensa. Bukod doon ay hindi pa doon natatapos yung insidente na nakabasag si nanay ng mga display kong figurin at vase sa bahay namin. Marami pa siyang nabasag pero sa tuwing nangyayari yon, siya pa ang mas galit sa akin. Kung ano-ano ang mga sinasabi niya na masakit sa kalooban. Magkahalong lungkot at frustration ang nararamdaman ko ng mga panahong yon dahil mahalaga sa akin ang mga gamit na nabasag o nasira niya. Tapos akala mo ay kung sino siyang may-ari ng bahay namin kung umasta. Hindi nga nagtagal ay nakahalata na si Kenneth sa pagiging frustrated ko. Kaya naman tinanong niya kung kumusta kami ng nanay ko. Doon ko sinabi sa kanya ang katotohanan na hindi kami nagiging mabuti at mukhang mali ang desisyon niyang pagbakasyonin sa bahay ang nanay ko. Hindi ko na nga napigilang umiyak noong nagsumbong ako sa asawa ko at sa awa niya sa akin ay siya na mismo ang kumausap sa nanay ko. Nakausap ko na si nanay, sweetheart. Anong sabi niya? Nagsorry siya. Hindi naman daw niya sinasadya yung mga nabasag niyang display mo rito sa bahay. Pati na rin yung mga sinabi niya sa'yo. Mabuti pa sa'yo nagsorry siya. Pero sa akin hindi man lang niya nagawa yan. Baka naman nahihiya lang sa'yo yung nanay mo kaya ganun. Ewan ko, pero simula pagkabata, hindi na talaga maayos yung turing niya sa amin ng kapatid ko. Buti nga nakaalis na kami sa poder niya. Kaya lang ngayon nakasama natin siya sa bahay. Bumabalik yung trauma ko sa mga ginawa niya sa amin noon. Wala naman akong ibang gusto kundi maging maayos kayo ng nanay mo nung pumayag akong pagbakasyonin siya rito sa bahay natin. Alam ko naman na mabuti yung intensyon mo. Kaya pumayag na rin ako. Tsaka kahit na masama yung loob ko kay nanay, ayoko naman magalit sa kanya kasi magulang ko pa rin siya. Tsaka ang turo nga sa simbahan, mahalin natin ang mga magulang natin at matuto tayo magpatawad. At nakikita kong ginagawa mo naman ang lahat para maging maayos ang relasyon niyo ng nanay mo. Kaya nga kinausap ko na si nanay na sana subukan niyang pakisamahan ka ng maayos. Hindi ka naman iba sa kanya. Anak ka niya. Sa kanya ka galing. Oo. Pero narealize ko na hindi lahat ng magulang ay nagiging mabuting magulang sa mga anak nila. Kasi tignan mo na lang si nanay sa amin ng kapatid ko. Yan yung bagay na sinabi ko noon sa sarili ko na hindi ko gagawin at ipaparanas sa mga anak natin. Gusto ko, palakihin sila sa pagmamahal at pag-aaruga ng isang mabuting ina. Kasi alam ko, hindi imposible yon dahil mababait ang mga magulang mo. Kaya nga mabait ka rin, nagmana ka sa kanila. Oo, hindi imposible yun. At pagtutulungan nating maging mabuting magulang sa mga anak natin, sweetheart. Salamat, sweetheart. Kasi lagi mo nalang pinagagaan yung loob ko. Salamat din kasi nandyan ka para maging katuwang ko. Oo naman. Tinutupad ko lang ang pangako ko sa'yo nung kasal natin. Sana nagagawa kong maging mabuti at responsableng asawa at tatay sa mga anak natin. Oo naman. Higit pa sa inakala ko magagawa ng isang mabuti at responsableng asawa at tatay sa mga anak natin. Malungkot ka pa ba? Konti na lang. Gusto mo lumabas tayo ng mga bata? Saan naman tayo pupunta? May alam akong masarap na kainan na kabubukas lang dyan sa malapit na mall sa atin. Nakita ko sa Facebook, maraming dumagsa dun eh. Gusto ko kayong dali nila nanay. Isasama natin si nanay? Oo, para makapag-banding kayo. Sa tingin mo ayos lang yun? Oo naman. Di ba nga nagkausap na kami? Sinabi niya na gusto raw niyang bumawi sa'yo. Saka sa mga apo niya. Kaya naisip ko bigyan pa siya ng tsansa. Sige, kung yan nga yung sinabi mo. Handa naman akong isang tabi yung mga pinagtalunan namin itong nakalipas. Salamat, sweetheart.
Walang anuman. Basta, ang gusto ko lang ngayong araw mag-enjoy tayo sa labas. Oo naman. Tara na. Sabihan ko na rin si nanay. O sige, bihisan ko lang ang mga bata. Papadudot maawain sa mga matatanda ang asawa ko. Kumpara sa akin ay maayos ang pamilyang kinalakhan niya. Hindi lang siya ang tumatanggap sa akin noon kahit na may anak na ako sa una, kundi maging ang parents niya. Hindi ako nakakarinig ng negatibong salita mula sa kanya at maging sa kanyang pamilya at pantayang pagmamahal na ibinibigay nila sa mga anak ko. Sa katunayan ay close sa kanila ang panganay ko, bagay na kinakatuwa ko ng husto. Kaya nga alam ko na madaling lumambot ang puso ni Kenneth sa pagpapaawa ng nanay ko. Pero naisip kong bigyan pa ng isa pang pagkakataon si nanay gayong kinausap naman siya ng asawa ko. Saka ayoko ring magalit ng husto sa kanya. Wala yon sa bokabularyo ko at hindi ako yung klase ng tao na mapagtanim ng sama ng loob. Lalo na't alam kong hindi yon magbubunga ng maganda. Papadudot, isa pa ay ayokong pamarisan ako ng mga anak ko na nakikitang hindi maganda ang trato sa sarili kong ina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, akala ko ay magiging maayos na ang ugali ni nanay matapos siyang kausapin ni Kenneth, pero pagkalipas lamang ng isang araw ay bumalik na naman ang pagiging dominante niya. Lumala na rin ang pakikialam niya hindi lang sa mga diskarte ko bilang nanay sa mga anak ko kundi maging sa mismong pamamahay namin. Marami siyang sinabi na ayaw niya ng ayos na mga gamit namin kasi malas daw. Mapaniwalain kasi siya. Masakit din daw sa mata ang kulay ng mga kurtina namin. Hindi raw ako masarap magluto. Buti raw at natsatsaga ng asawa ko ang mga putahing hinahain ko. Hindi rin daw ako maayos maglaba at kung ano pa. Pakiramdam ko ay nasasakal na niya ako sa mismong pamamahay ko. Ako ang may-ari ng bahay pero siya ang nasusunod. Pag hindi mo naman pinagbibigyan ay nagtutungayaw siya at sumisigaw siya. Bagay na ayaw ko sanang masaksihan ng mga anak ko. Lahat na yata ng pagtitiis sa ugali ni nanay ay nagawa ko na, pero noong isang beses na nakitaan ko ng pasa ang panganay ko sa braso at sumbong sa akin ang anak ko ay dahil daw sa pamamalo ng kanyang lola ay doon ako hindi nakapagtimpi. Agad kong kinumpronta ang nanay ko para pagsabihan siya, papadudot. Pinalo yung anak ko. Nagpasapo yung braso niya eh. Talaga? Sinabi ng anak mo na pinalo ko raw siya? Opo, hindi naman po magsisinungaling yung anak ko eh. Malay mo. Marunong na pala siyang magsinungaling at mag-imbento kaya kung ano-ano na lang yung sinusumbong niya sa'yo. Tapos ikaw, ewan ko ba naman sa'yo kasi naniniwala ka agad. Gusto niyo iharap ko sa inyo yung anak ko? Para magkaalaman na kung sino talaga nagsasabi ng totoo sa inyo? Hindi mo na kailangan gawin yon. Bibigyan mo pa ng trauma yung anak mo. Anong klaseng ina ka? Kayo ang anong klase ng ina kasi sa ginagawa niyong yan, kayo nagbibigay ng trauma sa anak ko. Aba, nananahimik ako rito ah. Yang anak mo yung pasaway kaya pinagsabihan ko lang. Hindi pa rin nakinig kaya napalo ko na. Hirap kasi sa'yo. Masyado mong pinalaking sutil kaya napakatigas na ng ulo. Hindi totoo yan. Mabait ang anak ko. Akala mo lang yun. Pero hindi pa rin sapat na dahilan yon para saktan niyo siya. Tapos nagpasapa yung braso ng bata. Ano na lang sasabihin ko kay Kenneth pag nagtanong? Sabihin mo nadapa kasi malikot. At tinuruan niyo pa talaga ako magsinungaling? Alam nga namang isumbong mo ko nanay mo ko. Nanay ko nga kayo. Pero kahit kailan, hindi niyo naman kami tinuring na anak ng kapatid ko. Kaya nga hindi nakatakataka na hindi niya na kayo kinakausap. Pare-pareho lang kayong walang utang na loob ng kapatid mong yon. Kung ayaw niya akong kausapin, mas ayaw ko rin siyang makausap.
Ang hirap kasi sa inyo, hindi kayo marunong makisama. Hindi rin kayo marunong tumanggap ng pagkakamali nyo. Kaya nilalayuan kayo ng mga kamag-anak natin eh. Lalo na ng mga anak nyo. Maswerte nga kayo kasi pumayag ako magbakasyon kayo dito sa bahay. Umaasa kasi ako na magbabago pa rin kayo. Pero mukhang yun ang pinakamaling desisyon na nagawa ko sa buhay ko. Hoy, Sanvi, ano bang pinagmamalaki mo? Wala naman, di ba? Ito bang bahay niyo kamo? Sa asawa mo naman to, hindi naman sa'yo. Alam ko na sa'yong kumumbinsi sa'yo na pumayag na magbakasyon ako rito. Ibig sabihin, siya talaga yung may gusto at sapat na yun sa akin. Wala na akong pakialam kung pumayag ka man o hindi. Kahit na ano pang sabihin nyo, ako ang asawa. At may karapatan ako sa kung sino ang gusto namin patirahin sa pamamahay namin. Kung gano'n pinapaalis mo na ako? Wala po akong sinabing ganyan. Pero kung uulitin nyo pa yung ginawa nyo sa anak ko, hindi na ako magdadalawang isip na palayasin kayo. Napakasama mo! Makakarating sa iba nating kamag-anak na plano mo akong paalisin sa bahay nyo. Di sabihin nyo, kilala naman nila kayong masama yung ugali. Kaya tignan na lang natin kung sinong paniwalaan at kampehan nila. Alam mo sana, hindi na lang kita pinanganak sa mundo kung sasagot-sagutin mo lang ako ng ganyan. Sana nga hindi nyo na lang ako pinanganak. O sana, hindi na lang kayo naging magulang namin. Bastos! Walang wada! Kayo po ang bastos at walang modo. Papadudot na iyak na lamang ako ng mga panahong yon matapos ang sagutan namin ni nanay. Hindi maaalis sa isipan ko ang mga masasakit din na salitang sinabi niya sa akin at damay na nga po doon pati ang mga anak ko. Bigla tuloy nagbalik ang alaala ng nakaraan noong mga panahong mga bata pa lamang kami ng kapatid ko at nasa poder pa nila kami ng stepfather ko. Unti-unti akong nagkaroon ng sama ng loob sa kanya. Galit at hinanakit at mas nadagdagan lamang yon dahil sa ginawa niya sa anak ko. Hindi nagtagal ay natuklasan ko na rin na hindi lang sinasaktan ni nanay ang panganay ko. Iniinsulto niya rin po ito at pinagsasabihan na anak sa labas. Hindi ko alam kung anong klaseng elemento ng kasamaan ang sumanib sa kanya para magawa ang ganong bagay sa sarili niyang apo. Pero isa lang ang sigurado, hindi ligtas ang mga anak ko hanggat kasama namin siya sa iisang bubong papadudot. Alam mo, buti pinakasalan ka ng asawa mo, no? Bakit naman po hindi? Kasi may anak ka na sa una tapos hindi ka pa ganun kaganda. Mukhang naswertehan ka lang talaga o baka naman ginayuma mo si Kenneth. Nay, saan na naman po ba pupunta tong usapan na to? Baka masamain mo na naman sinabi ko lang naman yung nasa isip ko. Sana hindi nyo na lang sinabi, lalo hindi naman mabuti. Hirap sa'yo masyado kang matampuhin Hirap sa inyo, masyado kayong bastos at walang respeto sa akin. Ano sinabi mo? Ano ba kasing kasalanan ko sa inyo? Bakit masyado kayong mainit sa akin, Nay? Anak nyo naman ako, di ba? Bakit ganyan trato nyo sa akin? Hindi nyo na ako nirespeto sa sarili kong pamamahay. Dami mo namang tanong, nakakatamad sagutin. Siguro naiinggit kayo sa akin, no? Ano? Hindi, no? Kung hindi, bakit lahat na lang ng ginagawa ko masama sa paningin nyo? Siyempre, wala ka namang ginawang tama. Nahihiya lang ako sa sasabihin ng ibang tao kaya ako na nanay mo na yung sumisita sa'yo. Ayaw mo lang kasi nang napagsasabihan ka kaya ka ganyan. Hindi naman kasi tama yung paraan ng pagsasabi nyo kung totoo man yun. Nakakasama kayo ng loob, nakakatroma. At hindi lang ako yung pinagsasabihan nyo na masakit. Kasi pati na rin yung panganay ko, dinamay nyo na. Tama lang naman na pinagsabihan ko siyang anak sa labas kasi yun naman ang totoo Hindi yun totoo. Kahit hindi ko kadugo ang panganay ng asawa ko, hindi ko siya kahit kailan tinawag at tinuring na anak sa labas. Tapos malalaman ko na kayo mismong lola niya, nakadugo pa naman niya, yung nagtatanim ng ganung bagay sa isip ng anak ko. Sweetheart, huminahon ka lang. Hindi ko na kayang huminahon. Lalo pat narinig ko mula sa nanay mo yung sinabi niya tungkol sa anak natin.
Masyado ka namang apektado, Kenneth. Hindi mo naman talaga anak yung apo kong yun. Hindi mo kailangan angkinin yung hindi sa'yo. Para sa akin, anak ko na siya at wala kayong karapatan na pagsabihan ako ng mga bagay na yan. Hindi kayo nagpapatakbo sa pamilyang to, kundi kami ng asawa ko. At nakuha mo na rin akong bastusin kagaya ng asawa mo? Kayo yung unang nang bastos sa amin, sa asawa ko at sa mga anak ko. Kaya bakit kayo ma-offend sa pambabastos ko? Saka hindi ko naman talaga to gagawin kung pinatunayan nyo sa akin na nagbagong buhay na kayo. Pero hindi. Tingin ko mas lumala pa yung ugali nyo eh. Alam nyo, sana hindi na lang ako pumayag na magbakasyon kayo rito sa bahay para makabanding nyo ang asawa ko at ang mga anak namin. Sana nakinig na lang ako nun kay Sanvi nung sinabi niya sa akin yung mga pagtatalo nyo nung umpisa pa lang. Umasa lang naman ako magkakabati kayong mag-ina. Pero kayo na mismo yung nagpatunay sa akin na hindi na yun mangyayari dahil sa ugali niyong yan. At anong gagawin mo? Paaalisin mo ako? Bakit hindi? Ipamamahay naman namin to. Hoy Sandy, pagsabihan mo nga yung asawa mo. Pasensya, Nanay. Pero ayaw ko na rin kayo dito sa bahay namin. Napakasama ng ugali niyong mag-asawa. Hindi ko makakalimutan tong ginawa niyo sa akin. Sisiguraduhin kong masisira kayo sa mga kamag-anak natin. Subukan nyo lang. May kalalagyan kayo sa amin sa barangay. Ano? Ipapabarangay niyo ako? Oo, kasi paninirang puri na yung gagawin nyo. Ganun ba yun? Ganun na nga. Kaya kung ayaw nyong umabot tayo sa barangayan, wag na kayong gumawa ng bagay na lalo nating ikasisira. Naturingan pa naman kayong mas matanda sa amin, pero parang baligtad ang sitwasyon. Dapat kayo po yung magpakita na mabuti kayong ehemplo sa mga apo nyo. Papadudot, wala na ako nasabi ng mga panahong yon. Inayaan ko na lamang na maglitanya si Kenneth para malaman ng nanay ko na sumusobra na siya. Tiwala naman ako sa mister ko na sa kabila ng galit niya ay kaya pa rin niyang kontrolin ang mga sinasabi niya. Sa kaayos na rin na malaman ni nanay na seryoso kami at hindi kami natutuwa sa mga ginagawa niya. Sa huli ay huminahon din kami ni Kenneth at pinag-isipan ang balak naming pagpapaalis kay nanay. Pero noong sumunod na araw ay siya na ang kusang nag-alsa balutan at napaaga rin ang pagbalik ng stepfather ko galing Ilocos Norte. Pagkaalis ni nanay sa bahay ay nakahinga agad ako ng maluwag. Para po ako nabunutan ng tinik sa lalamunan at pakiramdam ko ay makakakilos na ako ng maayos sa sarili naming pamamahay. Huwag naman sanang masamain ang mga kabarangay natin ito pero mahal ko pa rin ang nanay ko. Kaya lang, ayoko na siyang makasama ulit sa bahay namin lalo na at hindi pa rin siya nagbabago. Kawawa kasi ang mga anak ko pati na rin ang mental health ko. Sa kasalukuyan ay hindi naman ako nagsasawang manalangin sa Diyos na sana po ay hipuin ng mapagkalingan niyang kamay ang puso ng nanay ko para naman bumait-bait na ito. Kapag nangyari yon ay nakahanda naman akong patawarin siya. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at sana'y mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories and thank you in advance. God bless sa inyong istasyon at sa mga kabarangay natin. More power po. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Sanvi. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!